ganon kayo. Hilbay, ganon rin. Solicitor General, kuno. Wala namang ginagawa. Kung hindi sino ganing girlfriend ito? May girlfriend ito. May girlfriend ito si ano. Si Agot Isidro. Sige man sila yaw-yaw dyan sa extrajudicial killing. Sila ni Paredes. Yun. Sige, atake sa akin, corrupt daw ako, ganun, mamamatay tao. Talaga, putang ina mo, sinabi ko na sa inyong hinto kayo dyan. Tapos itong Jim Paredes, immoral daw ako. Pinakita niya yung ute niya sa tangina, ang liit pa ganun. Sa totoo lang. Kaya ako napasabi, hindi ako nagyayabang, ha? Kung napasabi ako, hala kali. Tapos addict, tapos doing the yan ang mga tao nagbabati ko sa akin. Kita mo yung kalidad nila.